Samantala, mahigit 1 milyong katao po sa Ilocos region apektado po ng nagdaang bagyo at habagat. Para sa detalye kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Pagtama ng bagyo, maging ng habagat sa bansa, isang Ilocos region sa gitna apektuhan ng naturang kalamidad. Sa datos ng Regional Disaster Risk Reduction Management Council 1, umabot na sa mahigit 300,000 na mga pamilyang naapektuhan ng mga nagdaang sama ng panahon. Katumbas nito ang nasa 1,056,328 na mga individual ang apektado sa Reyon 1. Mas pinagting pa ng tanggapan ng pakikipag-ugnayan sa mga local at provincial DRRMs upang antabayanan ang naging sitwasyon at ang isa sa gawang aksyon bilang pagtugon sa naranasang epekto sa Ilocos Region. Sa ngayon, wala nang binabantayang anumang low-pressure area sa loob ng Philippine Air Responsibility ayon sa pinakaling ulat ng Pag-asa. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Panaraka, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.